channel, Her Clashable Comments. Hi guys! Anyway, hapon na guys, ano na, mag-alas 4 na at ngayon lang natin umpisan yung ating vlog which is may ginawa kasi ako. Uy, may nagkakantahan dito. Ayan, so ang lamig-lamig. Anyway, happy Sabado guys and welcome to our Vlogmas Day 16! Ayan o, may nagkakantahan dun. Punta na ako dito guys sa sa Galleria. Kauf House. Ayan. Kita niyo ba yan? May tao. Anyway, minessage ko na yung asawa ko. Sabi ko, tapos na ako sa aking appointment dito sa labas. At sabi ko, punta lang ako dito sa loob ng Galleria. Ang lamig-lamig! So, yes, magpapasundo ako sa kanya. Ayan. So, yes, hapon na guys. Sobrang ganda. Ay. Charot. Naka-purple tayo ngayon. Charot. Yeah. Ang lamig. Anong meron dito sa Galleria? 20% rabat. Saan ito? Lego, tsaka Playmobil. Okay. Let's go inside. Hi guys. Hello. I'm home. Ang lamig-lamig. Anyway guys, hindi pala ako nasundo ng asawa ko kasi may pinuntahan siya. So, yes, pinuntahan siya. Sige ako sundo. So, ang nangyayari, dahil nga Sabado ngayon guys, no, naglakad na ako pa uwi. Anyway, sobrang lamig talaga guys, as in, frosty ngayon. Tapos nakalimutan ko, dahil nga Sabado ngayon, yung mga bus pala, pagpagabi na is, matagal pala, every 2 hours pala, paggabi na. So, yes, tapos nung check ako, nakakita ako, sabi mo gano'n, ay, bakit ganito? Tapos, nung nasa isip ko, Sabado pala ngayon, guys. Ay, wala talaga sa isip ko, Sabado ngayon. So, walang bus na every hour or every 20 minutes. Wala. So, yes. Ay, ang kinaganda na lang talaga, guys, kinaganda lang talaga ng nasa city ka, yung nasa city ka nakatira is, pwede mong lakarin yung bahay mo. Yung tipong, hindi ka masyadong yun. Yun na lang talaga ang kinaganda. Kasi nga, in case of wala mang bus or malate yung bus or something like that is, ayun. So anyway, magsasaing ako guys. Dahil gusto kong kainin yung aking yung aking natirang paa ng manok dito. Ayan. Tulog naman na siya. So yun. Magsasaing ako. Gusto kong kumain ng kanin. Ay, grabe. So, itong unahin natin guys bago pa man ang lahat para habang ako yung nagdadaldal. May sinaing na ako tapos para makakain na. Na guys, alas 5:30 na. 5:30 na ba? Oo. Pagka alas 6 na. Oops, para isang sortinan ko pa sa isa. Anyways, ayun. Di ba sabi ko, wag mo na akong kakain ng kanin. But yes, gutom talaga ako guys. Maghapon ako sa labas. May pinuntahan kasi ako ngayon. So, ang kinain ko lang kanina, which is sabi ng asawa ko magbaon akong tinapay. Hindi ako nagbaon. Kasi nga, di ba guys, sa video natin na nakaraan ay kumain kami sa labas, kami sa China restaurant. Ano yun guys, buffet. So, dami kong nakain. Siguro dami kong nakain. Ang dami kong nakain kagabi. Hindi na muna ako, kumain na ako ng tinapay tsaka saging. Yun lang. Yun, yeah. So, dahil doon, ako ay nakarating dito. Which is, gusto ko sanang bumili din doon ng may dala akong parang wafer. Pero isa lang din ang nakain ko. Kahit nga tubig, hindi ako masyadong nag-iinom. Alam niyo ba? Kasi ang lamig-lamig. Panay labas kami sa pinuntahan ko. Alam mo yun? Maghapon kasi yung yung seminar na yun. Maghapon talaga siya. Tapos, nakakahiya ng labas kasi naihi. Lagi kang naiihi. Kasi nga which is nag-offer naman sila doon ng kape. Kaya isang beses lang din ako ng kape kasi nga pa ihi talaga ako ng ihi dahil ang lamig-lamig talaga. Ay, nako. So, ayun. At anyway, guys, ito na yung aking outfitan. Ay.
Naka-purple tayo ngayon. Purple to. Ayan. So, yeah. So, ano na lang natin to guys. Gusto kong what's in my bag winter edition, parang ganun. So, ayan, so hello guys. Anyway, kanina dumaan ako ng yung ano to ng asawa ko, iwan na dito. Kanyang tawag ito, tea. Tsaka bottle ng ano niya. Alam nyo ba, nakadepende talaga sa susuotin. Sa susuotin ko yung ano, yung kung ano ka. Kasi may damit ako guys. Kung titingnan nyo ako, ang laki ko, ang taba ko. May damit naman ako na ano, maliit ako, di ba? Maliit lang ako. Charot. Anyway, dumaan pala ako kanina guys. Kaya kanina dumaan ako. Tapos bumili ako ng ganito ribbon. Ayan. Nagdagdag ako ng ribbon. Tapos, saan ba yun? 4 yan eh. Tsaka ito. Para dito sa ating ganito guys. Kasi lalagyan ko yung pinto namin. So, hindi pa kasi, sabi ko sa asawa ko, bili pa. Tapos, ano na yung 1 euro isa? Sa Euro shop. Tapos, bumili ako itong ng asawa ko. Ito hinahanap niya na pagkain. 3 na binili ko. Stick ko yan guys. Alam mo, kasi ako nagano sa kanya, parang stick ko, pero waffle rolls yung dito sa kanila. 3 na kinuha ko sa Euro shop. Para ito. Gusto niya yan kinakain, kaya nag-i-stackan ko sa niya. So, ayun lang. Hi guys, update. So, ito na guys yung aking paanang manok, diba? Kita nyo yan? So, meron pa doon na natira, which is, kainin ko yung lahat. Pati itong kanin ko guys, nasaig na. Naluto na. So, yes. Before tayo guys mag-proceed sa ating pagkain is, wait. Ayan. Nandyan yung ng asawa ko, yung tawag ito, yung gusto niyang tinapay, parang cookies, ganyan sa Aldi yun guys, yung ano ba yun? Quebec. Buta, Quebec. Basta ganun. So, let's go with our what's inside my bag na muna tayo. I-share ko lang sa inyo ang nasa bag ko, which is, meron akong nagbago dun sa una. Diba? Para makita kasi what's in my bag. Ayan. So, first of all is the water, hindi mo mawawala, which is ito rin yung kanina yung tubig. Alam nyo, isang buo tong bit ko na ganito. Ito lang talaga na inom ko guys, kasi nga diba sabi ko sa inyo, parang ako ihi. Konti lang talagang ininom ko para hindi ako labas ng labas. Ganon. Tapos, of course, nandito guys, yung ito guys, yung suot ko kanina, like, dito na yan siya sa bag ko. Dito na yan siya sa bag ko para pagka umalis ako, diretso na siya. Ayan. Kasi guys, sobrang lamig ngayon. So, madalas kasi hindi talaga ako nagaganito. So, pagka sobrang lamig lang talaga, tsaka ako nagbubonet or sombrero or something like that, ganito. Ayan. Gustong-gusto ko siya guys. Kasi may ano siya sa loob. Ayan, oh. Yan. Pang winter talaga siya. Ayun. So, yes. Diba ang ganda niya, oh? Kasi kakulay siya ng purple na pink. Yung kulay na paborito ko nandito sa kanya. Ayan. Tapos, of course, dahil may ganyan tayo, meron din akong handshoe or pati ko gloves. Ayan, gloves. Pag sobrang lamig talaga guys, as in, kailangan talaga siya. So, lagi din yan sa bag ko para in case of, kasi yung weather nga, madali magbago. Ngayon, malamig. Parang ngayon, medyo hindi ganun malamig. Tapos maya-maya, maglalamig, magpo-frost. Biglang nagbabago guys, yung weather, yung lamig, ganyan. Tapos, yung shawl ko. Ito lang ang dinadala ko guys, manipis lang. Which is, ko to guys, sa pa to guys, sa Baguio. Baguio to galing. Oo, Baguio to galing. Nung nag-Baguio kami sa Pilipinas. Ayan. Ayan, manipis lang siya para hindi ganun kasi di ba yung bag ko ganito lang siya. So, manipis lang siya kasi nga ang jacket ko naman is makapal. Tapos may naman siya dito. Kumbaga hanggang dito naman yung sarado. So, kayang-kaya naman kahit Kaya minsan hindi ko rin ito nagagamit. Kasi okay na ako dun sa warming. Tapos dito pa yung aking natira guys na Dalawa itong bitbit ko kanina. Isa lang ang kinain ko. Ayan. Tapos kaya ngayon gutom pa ako. Tapos nandito pa yung name tag ko kanina dun sa aking seminar. So, dyan na muna yan. Tapos, may tissue. Of course, hindi ko lang yung tissue. Hanap ng nail cutter ko, guys. Ayan, Oh, galing yan, guys. Singapore. Galing ito kay Doc J sa aking boss. Ayan. Thank you so much. Tapos, ano pa pang laman ito? Tapos, syempre, guys, hindi mawala yung payong pa din. Kasi nga, pagka-winter, guys, tag-ulan. Asahan mo na nandiyan ang ulan every day.
Oo, as in, ang ulan is always present pagka pa winter time, ganyan. So, nandito siya, guys. And then, of course, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga nawala dun sa unang video. Tapos, of course, lagi kong bitbit to, guys. Kasi alam niyo ba, lagi kong nakikita lahat ng mga tao, lalo yung mga local, bitbit silang ganito yung, kasi nga, lalo, kanina nga habang nag-aano kami, tapos pagtingin ko sa salamin, oh, ano na pala yung ano ko, lamig ako. Ayan, so yan. Tapos, syempre yung ating hand cream. Ayan. So, ayan lang naman yung ano ko. Pero, bagay yung hand cream ko pala dati ko pa naman itong nakalagay dito. Anyway, konti na lang siya. O, nakalimutan kong magpabili. Ayan, so yun lang. Tapos, guys, yung aking Fisherman's Friend. Kasi nga, ano yan, lemon candy. Pagka medyo sobrang lamig, parang nangangati yung lalamunan ko pagka sobrang lamig. Ganyan. So, ayun lang. Tapos, syempre, yung mga pang ano natin, pang haplas. Ayun lang siya. Ayun lang yung laman ng aking bag. Kumbaga, ayan ang ating update ngayon sa winter kung ano yung laman ng aking bag. So, yes, ayan. Tapos ito, tanggalin na natin. Dito natin ilalagay para hindi ko siya makalimutan. Alam mo yon? Kasi ako kumain sa kalimot. So, ito na lang ilalagay ko dito kasi wala na akong chocolate dito. Naubos ko na. Pati itong aking nail cutter. Ayan. Tapos, hahanapin ko na naman yan. Charot. Yung tubig, ilalabas ko kasi kakain tayo, guys. Ayan na yung aking gagamitin pang ano. Ayan. So, para hindi siya luma yung tubig. Yung tubig. Ayan. Na-expire din kaya yan sila. Charot. Ayan, so kain tayo guys. Yung aking asawa is wala pa. So naandun pa siya sa labas. Ayan, may pinuntahan siyang bagay. Ayan, so yes, let's go. Let's go. Let's eat! Inom muna ako ng tubig. Alam niyo ba kung kaya ngayong gabi, inom ako ng maraming tubig. Dahil sa wala akong masyadong ininom na tubig. Kaloka talaga ako. Ay nako. Nahiya kasi ako maglabas-labas. So, let's go. Let's eat, guys. Thank you, Lord, for the food. Amen. Ang favorite ko. Mabilis nga mag-ano yung ano ko sa lamig. Kasi nga inopen ko pala yung ano ko, guys, yung pinto. Sabi ko, ba't parang naano na kaagad to? Na parang nagtulog na kaagad. Yung pala, guys, inopen ko pala yung pinto namin. Kain tayo. Wow, sarap. Maanghang kasi to, kaya ang paa ng manok na hindi mo ipagpapalit. Kain tayo, guys. Ito na yung dinner ko. So, yes. Yung asawa ko, hindi ko alam kung ano oras ako uwi. Yeah. But, yeah. Sarap. Maghugas ako ng kamay. Magkakamay tayo. So, yeah. Kain na tayo, guys. Sarap. Tayo magkamay. Thank you, Lord. My favorite. Paalang manok. Nung nakaraan, kinain ko lang siya ng papak lang, as in siya lang. Pero dahil gusto mo akong sumukan. Sarap. Hi guys, may ano pala, tag ito, may ano pala. Hi guys, tapos na pala akong kumain, tapos may nakita ko sa ref, may naman pala akong papaya. So, kinin natin guys, ating dessert. Charot. Panghimagas. Yan. Tapos, naubos ko na yung mga paa ng manok ko. Mga paa ng manok ko. Nakain ko na silang lahat, pero may natira pa guys na sabaw. So, ang ginawa ko guys ay itinabi ko yung sabaw. Iniref ko pa siya kasi pwede pa yun guys, pang ulam. Ulam pa yun sa maraming pang kanin ang makakain ko dun. Ay, nako. So, yun. Kain tayo guys. Anyway, medyo matagal-tagal ko na itong nasa ref, pero nasa ref naman siya, kaya okay pa naman siya, namoy ko. Lamig. Kain tayo. So, hello guys. Let's make ribbon na. ito yung mga nabili ko, diba? Wait.
Yan, tig 1 euro yan doon sa ano. So, ilagyan ko to guys yung aming ano. Hi guys, update! So, ayan. So, tapos na ako maglagay ng dekorasyon doon sa pintuan namin. So, yes. At wala naman akong gagawin ngayon guys. Anyway, nanonood ako ng, ng tawag ito, ng Sponge G. Tapos na pala yung Sponge G. Ano na pa ito? Cartoons na ito. Central Comedy. Ayan. So, ayun. Kaya ilipat ko tapos ng SpongeBob. Kasi nanonood ko ng SpongeBob. And yes, guys. So, I will end this vlog na. Ating vlogmas ngayon. Ayun. So, thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile. God bless us all.